Kaya pinapatunayan mo. Pinapatunayan ko sa'yo na hindi ako ganun. Puro daw pakyut, sabi mo daw. Cute naman talaga kasi ako, kaya wag mo nang kontrahin. Masasabi ko sa kanya, good idea yan. Oo. Kasi nakikita ko naman yung ano baga kay Stella, parang pang pupursige baga. Kumbaga, gusto niya din na mag-aral at Hello? Hello? And bali, dito lang. Kasi ito tatapusin pa ito eh. Nagdudumihan lang. Tapusin ko lang ito pababa. So, babayin ko na yan.
Libat mo ano? Tama. Patay mo ako. Yan si Rika. Ano masabi mo pala kay kay Tilo? Na gusto niyang mag-aral. Mag-aalas daw siya eh. Ano mapapayo sa kanya? Kung para masasabi ko sa kanya, good idea yan. Oo. Kasi nakikita ko naman yung baga kay Telo, parang pang pupursige baga. Kumbaga, gusto niya din na mag-aral at Makinig ka, Lo. kumbaga gusto niya din na marami siyang matutunan sa So gets ko naman actually kuya kanina is maraming sinabi sa akin si Telo about sa school ko. Sabi ko, na ako, bakasyon na ako. Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, congrats daw and then huwag mo na mag-asawa. Sabi. Sinabihan ka. Uy, ang galing niyan magsalita! Oo. Nakakaano ako nakaka-touch si Telo mag-message na kasi sabi, kinukumpara niya baga na sabi niya bago siya mag-asawa is muna, may bahay muna and then may Sariling bahay niya. sariling bahay and then may pera. Kumbaga iniisip niya ang future. Oo. Kapon kasi nagsabi siya, nagkapon. Nagsabi sa akin na mag-aaral daw siya. Tinanong ko kung ano natapos niya. Anong natapos mo nga? High school lang. Yung high school. Grade 8 ata yung sabi niya. Tapos sabi ko, dapat kunin niya yung card niya doon. Kasi pa-enroll ko siya sa ALS. Kasi wala namang gagastusin eh. Sa ALS. Pero sabi ko dapat desidido siya. Kasi sinabi ko na doon eh. Kailangan yung card niya para patunay na yun ang tinapos niya. Tapos pagpapatuloy niya lang. Ano ba yung sa ALS kuya? Yung hanggang grade? Hanggang Oo, hanggang 12. Hanggang sa Oo. Diba kasi pag ALS, pag nag-exam na kailangan maipasa mo. May pasa. May reviewer man. Review. Kayang-kaya mo yan, Review. Tilo. Sige lang, Tapos module. mag-effort ka na. Pwede makakatrabaho naman siya. Tapos module. Ako tapos na. Pag walang pasok si Rika. Tapos na kami. Ngayong taon tapos na. Hindi, dapat kung mag-aral ka, Tilo, dapat desidido ka. Kaya. Seryoso ka. Support lang kami, Tilo. If Oo. ever na nahihirapan ka. Kasi wala mang gagastusin eh. Wala mang gagastusin. Oo, wala man talaga. May motor ka naman. Tapos pag uwi mo, module ka. Pag Sabado, pumunta ka sa school. Meron kasi magtamta para sa nagawa. Oo. Ay, tsaka ang pati niya, kuya, gusto niya mag-abroad. Kaya nga sabi niya, nagkwento sa akin. Kaya pa-enroll ko siya. Saka sabi ko nga, Diba, Tilo? Malamang. Dito ka muna. dito sa init dyan. Dito, sa malilim. Para maintindihan. Ayusin mo. Malamang matapat siya. Malamang matapat. Dito ka kasi mainit. Sa piyos sa akin. Future. Oh. Malay mo lang. Oo, siyempre. Lahat ng tao may pangarap. Saka hindi ka yung puro yan yung hawak mo. Ako nga nagtapos para Tilo, parang tiwala sa sarili at sipagan mo lang sa gawa. Yun lang ang mapapayo ko sa'yo. Kung mag-aaral ka man, dapat yung mahalin mo yung pag-aaral mo and then mag-forsige ka. At ever man na need mo ng tulong namin, nandito lang kami. Magtanong ka lang. Paano magtatanong? Di nga nagre-reply. nagchat. Hindi. Kung about lang naman sa pag-aaral, Tilo. Magtanong ka lang daw, Rika. Oo. Pagkakataon mo na Hindi, huwag mo lang impansinin si Kuya Vince. Hayaan mo siya magdadaldal dyan. Hindi, willing to naman kami to
Telo. Pero hindi nga Pag may di alam, magtanong. Hindi, ano. Kaya di nire-replyan. Aminado naman akong di ako nagre-reply. Oo. Hindi siya magsasabi. Hindi. Busy sa pag-school, no? Sa school. Buti pa si Telo naintindihan ako. Pag nag-school ka na, magiging busy ka na rin yan. Oo, Telo. Oo. Yan mga. Diyan mga. Diyan mga. Huwag ka kasing panggulo, Kuya Vince. Kaya sabi ko, tawagan si Papa niya, kunin niya yung ano, yung card. Yung card talaga, pinapakaw sa kanya. Kailangan yun eh. Saan ba siya magkukuha ng card? Sa Taguig. Ay, bayo Telo. Doon siya nag-aaral eh, Taguig. Saan sa Taguig? Mismo Hagoon. Lapit. Sa Ngunoy lang. Ano? Paglampas ng Hagonoy. 8 lang Hagonoy. yung, grade 8 lang yung pinapakaw. Paglampas ng Hagonoy kaya. Paglampas ng Hagonoy. Doon ka dagat yun. May pagano sa Alam mo pa yung way na, alam mo yung papunta doon? Hindi, papakawang sa Pakuha niya kay Papa niya. pag-sapal, kapatid. Oo. Kahit picturean, tapos isend. Send sa'yo picturean, send sa'yo. Tapos send mo sa akin. Tapos paano, pakita ko na lang. Dito si ano, Wala mo tayong gagastusin dyan. magsisupport sa'yo si Naghingi siya sa akin ng tulong eh, kaya tulungan natin. Kami nga, si Jan ata tapos na rin eh. Oo. Oo. Kaso ang ano na lang kuya, yung pag-exam Pag ka. exam. Oo, yun yung ano dapat. Di pag ni-review mo yan, kaya mo yan. Na mag-exam kayo, mag-review Review. para makapasa ka. Ako nga, pumapasok dito, tapos module paggabi. Natapos baga. Ay, nag-ano ka din? Nag-alas din ako. Tapos nag-take ka sa exam. Oo. Tapos na kami, Oo, patulong ka lang kay ano, kasi may... Kaya doon ko nga sa doon ko enroll. Wala namang gagastusin doon. Sorry, maniya may klase ka. Doon sa bato. San Vicente pa rin. Malapit lang, Tito. San Vicente. Ano mo na yan, i-grab mo na Oo. rin. Kung gusto mo talaga mag-aral, mag-aral ka. Para pag makatapos ka, hindi naman sinasabi natin na yung trabaho ng construction kasi maganda namang trabaho yan. Kasi kung gusto mo na, malay mo, di naman tayo yung habang buhay magkakasama. Malay mo, magkahiwalay tayo, Nung pag-aaral ko maghanap ka ng trabaho na maganda. Hindi, hindi, tiwala. Mag-abroad nga raw siya. Yun nga yung kwento niya sa Oo. akin kanina. Abroad. Tapos, malang matulungan kita pag tapos pag abroad ka na, malay mo may pabahay project pa. Ikaw na sponsor namin. Ano ba? Nakakagulat yun, Tino. Oh my God. Ano ba? Ano lang, Oo. tumutulong sa ano, Oo. isa ng sponsor. Ay, nakaka-proud yung Tino. O ganun, diba? malam mo na doon na masasabi. Kaya pala masasabi. Kaya pala masasabi yan. Doon niya lang daw masabi. Malay mo naman, swertein ka sa ano. Oo. Go lang ng go. Tapos yung birth certificate niya, Huwag lang, Xerox. Yun ang kailangan dun eh. may ako na yung ako. Nandyan sa birth certificate mo? Kaya sa yan, Okay lang yan. Kasama yun. nung pinagkakuhan Ikaw, Kuya Vince. nakatago. Kurlan ko na yung kilo. Makita mo na itong pangalan. Bigyan mo muna sila. Nag-aantay. Kurlan itong pangalan ko. Alright. Masiswerte talaga ang kapit na din na yan. Kung mapinitong mahaba. Ano? Narating daw ang panahon. Sira kayo man ako. Durang na. Biram na ako. Saan ako kasagay? Galing kang balatan? Dili, Ni Borod? Galing pala sila ni Borod. Tapos pumunta rito kasi pina-sit up yung DJI. Sana all may DJI. Ganda ng camera niyan, lalo pag gabi. yung shoutout kay Daddy Oo. Jojo. Ay, si kay Kuya Jojo galing. Oo, no. Ah. Gift niya yung sa akin ng birthday ko. Salamat kay Kuya Jojo. Ito rin, yung GoPro na to. Galing to sa kanya. Yung isa yun ang binili ko yun. Yung isa yung... Ito, sa kanya to. Galing. Sa akin yan. Bili ko yan. Yan yung unang sahod sa YouTube. Binili ko ng GoPro. Lalo pag gabi, malinaw. Pag gabi yung DJI. Kuya Vince! May night vision. Kuya Vince, ngayon mo sabihin na ano? Nandiyan si Kuya Vince. Kuya Vince, ngayon mo sabihin na puro ako pakit. Oh. Ngayon mo Ngayon mo daw sabihin na puro si Pakyot. Oh. Shoutout mo si Tatay Kalusi. Shoutout po kay tatay. Oo. Ingat po kayo palagi. At yung anak mo is sinabihan ni Kuya Vince na puro pakit. Puro pakit. At dito na ako nagpapala na ako.
Kumusta na kayo tatay? Tayin na kita dyan. Sinalayo wala ako. Ano yan? Oh, mo. Akala ko ito tapon. Pinupuno kasi. Ito pa? Wag na. Serong na. Maganda. Tinulungan na ni Rica. Tilo. Ulitan ko na. Ako na magdala niya ngayon. Kami man, pagkuha, pagkuha na sila yan. Oh, Kat! Kevins! Madaman ka. Para pag-abot nila. Maganda yung labor. Kevins! Kasi sinabihan ako ni Kevins, puro pakit lang eh. Kaya pinapatunayan mo. Pinapatunayan ko sa'yo na hindi ako ganun. Puro na bagyot, sabi mo daw. Cute naman talaga kasi ako, kaya wag mo nang kontrain. Ganda ng libo ko nga guys. Tignan na. Nakita niyo. Pag ako talaga, nalaglag. Ganda ng libo ko nga. Kaso suma... Ano yun? Tol! Yung baywang. Kaso yung baywang sumasakit na. Gurang na. Ah, may libo ako ngayon guys. Kailangan natin sa lumpas. Tol! Nakahawak sa, sa balikat. Nakahawak ka sa baywang habang bakit hagdan? Kawawa. Aray ko na yun. Wala ako sa exercise, ay. Para naman ma-exercise talaga ako. Buram na talaga ako eh. Adinatid ko. Sumasakit na yung likod. Si Tilo, diyan, ginawa ka. Di ka naman ako galit. Sanay ka na. Di yan, di napapagod. Kaya hindi ka napapagod. Kasama mo na. Tingnan mo yung tingin sa... Yung napapagod. Lo! Tingnan mo yung tingin ni Tricia sa'yo. Oo. Ay, Sa lawa. pang wife. Oo. Ilagaan na. Sa lawaan niya daw. Yari ka rin mamaya. May pinapayuhan Oo. ko, Tilo. Ay, naku, Tilo. Magpapaliwanag ka mamaya. Nanang pulot man. Ay, wala dito arbo. Papaliwanag ka kay Tricia mamaya. Ha? Ano? Ayan, Tilo. Kuya Vince, ano? Mamaya ano? Kuya Vince. Bagal naman. Ang bagal mo. Oh, hindi ka pinapansin, oh. Hello. Pakaitin. Kami, mo. Kamusta? Ano mo? Minsan mo sarita, ano yung bindiyan? Ate, ate. Yan yung bago. Parang sabay tayo. Malakay na dyan, maulan. Sa tukatin tastin. Diyan, sabatan mo ya. Kalawin man ni ka ni Kuya Vince? Saan ka mo naggawa sa merindaran? At may bakal kinta ko merindaran. Merindalan. Sa sentro. Saan yung arali lang? Santo Domingo. Saan sa naman? Taring mo sa Sira. Palokon mo sa ano? Iba ka mo na ano. Suno mo si ko, ah. Sama tayo, Tilo. Si Tricia. Ay, may trabaho ka pa? Si Tricia. Isa, may drive. Iya, si motor mo gayon. Saan? O si ano na lang mama niya. Motor niya ra. Kaya mo, iba na lang kita. Magkano? Mahal merindaran. So, Merienda ka rin ka? Okay lang. Salamat. Kahit wala pa, salamat. Okay lang. ayun na. Libor, tapos magpapamerienda pa sa team. Ah, malupit. Pumunta dito, naglibor, tapos magpapamerienda pa. Kita mo naman sa vlog. Hindi pa ako matanda. Ay, mabagal na talaga ako mag-ano. Di ko magpakauputi ah. Sabi mo, makakaupo na tayo. Nandun sila sa taas.
Papamerienda raw sa Rica. Bibila sa sentro. Oras na.